Good morning! Ngayong umaga, makikilala niyo ang dalawang napakagandang contestants para sa ating That's My Girl. Kilalanin natin ang contestant number one. Oh, akala niyo si Tito Soto, no? Kamukha ko lang yon. Ako po si Shara Soto, ang That's My Girl ni Tito Sen. Thank you so much, Miss Liara Soto. Ngayon naman, mapapanood natin ang ating contestant number two. Oh, relax lang kayo, relax lang kayo. Hindi ako si Bossy. Si Danica Soto Ping Risto, ang That's My Girl ni Bossing Vic Soto. Mama Chucho! Hi, we love you too! Wala naman ako masabi sa umagang ito. Ay. Pero syempre, pagkatapos na magpakilala, nagkaroon ng talent portion, kulang. Kailangan may question and answer portion. Wow. Okay. Ano ang square root na... Ay! Grabe naman! Crispy pala ito. Pero ito, ang question talaga, mahirap bang maging anak ni Vic Soto and Tito Sen? Parang hindi naman. Siyempre, may mga ano, may mga masasayang part, like, kapag bumabiyahe sila, nakakasama kami. Nakaka-join kami sa mga lakad-lakad noon. Sa mga beach. Kaya kami lumaki together kasi palagi magkasama. And bukod kasi sa magkasama sa work yung parehong papa namin, magkapatid sila, so magpinsan kami. So kahit may reunion, kahit walang work, magkasama kami ni Danica. Pero hindi ba kayo minsan parang naiinis? O kapag syempre umalis kayo, tapos kayo ng family, parang ang sabi lang, ah, pwede pa picture kayo. Nagpapasalamat kami na nandito sila sa industriya. Dahil naman din sa kanila, kaya rin kami nandito, di ba? Parang yung challenging lang na part, eh, halimbawa sa mga daddy namin, pag lumalabas kami, minsan kailangan namin mamili ng lugar. Siyempre, minsan dudumugin sila. So, yun lang yung nagiging challenge pa minsan. Parang pinalaki pa rin kami ng normal eh. Hindi naman yung, oh, artista kami, so ganito kayo. Hindi naman ganun. So, pagkasama namin sila, yun, kami yung mag-a-adjust na parang biglang, oh no, hindi tayo pwede dito kasi dudumugin sila or... Pero dumating ba sa point na kayo na mismo yung nanggahawi? Ah, excuse me po, tama na po. Halika, sa basketball po ako kaya kay Tito Vic. So, picture, sandali lang ha, sandali lang. Kasi nanonood eh, so parang kami na yung nagbabodyguard. Howie Girls. Howie Girls. O, yung upo sa tabi. Oo. Tapos bigla ganun. Minsan kayo na rin nahahawi mismo. Pero ano yung pinakamasarap na parte ng buhay nyo na masasabi nyo kasama nyo sila? Yung mga bata kami, nakikipaglaro rin sila sa amin. Ganun. Alala ko si Daddy, nakipag-patentero din siya sa amin before, sa labas ng ano, ng bahay. Mga kalagitnaan, naglabasa na lahat ng mga kasambahay na nanonood. Saka nung hindi pa bawal yung pabutok, kasama yun sila, Tito Vic, sila Daddy. Magkasama sila pag New Year, fireworks. Pero si Daddy, masaya siya, yung nung bata kami, growing up, hanggang ngayon, mahilig siya yung mag-gitar, tapos kanta-kanta, yun. Yun yung mga cute bonding. Dumating ba sa point yung mga close yung mga kaibigan, nagsusuyo sa inyo, pakilala mo sa Daddy mo, papicture mo sa Daddy mo. Oo, ganun. Ganun. Warm up pa lang yan, dahil mamaya, marami akong kita. Ayun. Abangan nyo. Abangan nyo sa pagbabalik na Yan Ang Morning! Nagbabalik ang Yan Ang Morning at ito na talaga ang mga totoong questions ko sa kanila. Ayan na, humanda na. Simple lang ito, may sasabihin ako, sasabihin nyo kung ako yan. Okay, go. Question number one. Spoiled ang anak ko sa akin. Ay, ako pa, girl. Si Shara yan. Ikaw ba yan? Spoiled pa siya ngayon kasi 1 year old pa lang. Mm-hmm. So, pinapagbigyan ko pa siya. Pero syempre, unti-unti, tinuturo ko na sa kanya yung right and wrong. Ooh. Ikaw, Danica, hindi talaga? Hindi talaga eh. Medyo so, yung asawa mo yung mas? Pareho lang kami. Parang dapat kung ano yung non-negotiable sa akin, ganun din sa kanya. Although minsan sa kanya, ang nakakalusot yung mga candy bago kumain. Doon kami minsan. Away sa'yo yun? Kasi nawawala yung appetite. So minsan, kunwari, may pasalubong siya, tapos kakain. So, wala na, ayaw mag-dinner. Minsan yun, nakakalusot sa kanya. Ako lang dapat ang daddy's girl. Wala. Kasi may kapatid akong babae, tapos meron din siya, dalawa. Pero ako yun. Kami umalba. Ako yung sinabunso ka naman. Alam mo man ang lahat na ikaw. Alam nagalit na yung dalawang ate. Hindi, okay. Alam naman nila yun. Ako yun. Eto ang gusto ko malaman. Manang-mana ako sa mami ko. Parang pareho lang. Pareho kaming mahilig magluto. Tapos madalda. Ako kami ni mama naman, pareho
Pero mas mataray siya kaysa sa akin. Oh. Mas mabait, mabait ako, diba? Ako naman, parang si Mama, hindi yung sa pagluluto. Mahilig din minsan, pero kumakanta, sumasayaw, umaarte, ganun. Eh, grabe naman kabait ganun naman. Ay, Ninang mo yun. Kaya, tuwan-tuwa sa akin. Hello, good morning, Ninang. Grabe naman talagang kabait. Oh, ito, sige. Oo na, salosa ako. Sino kaya yan? Hindi rin ako. Kung ako may right eh. Siya may right. Oo, oh, kahit sa mga kaibigan. Sa mga friends. Ganun din talaga ako. So pati sa anak mo kailangan. Ay, oo. Oh, oh. Diba, yung lalaking anak mo, paano pag good isang luck na beses sabihin niya, Mami, pakikilala ko. Grabe, hindi ako ay, ready dyan yan. Good luck to Prexos. Hindi ako ready sa ganun. Sorry. Kasi yung mga pamangkin ko din eh, pag yung may mga chicks na, alam mo yun? Di mo bet na? Eh, mga 6-18 na kasi, 19, parang sandali lang. Parang hindi ako ready. Nag-jelly ka? Slight. So, sa ikaw, si Dali, hindi ka silosa? Hindi ako. Paano yun? Siyempre, nag-basketball yung asawa mo. Daming ang daming girls. Deadma ka lang? Deadma lang. Hindi, siyempre kasi alam naman niya yung limit niya. Pero pag, siguro may nakita din hindi, ako example, na... Example, alam niya yung limit niya, pero... Ay, yung babae, hindi alam ang limit. Oh, well, wala pa naman akong na-encounter na gano'n. Siguro pag wala ako, baka gano'n nila. Pero pag nandiyan ka, takot sila. Ako, hindi, nag-hug-hug naman, nagpipicture din. Parang naisip ko na lang, eh, natutuwa na lang ako na at least inaangaan nila siya. Parang gano'n na lang. Mait naman. Oh, wala. Salamat sa'yo, wala. Eto na. Mas ako yung... in love sa anak ko. Magkaiba yun, yung daddy, tsaka ano? Siguro po. Sila, mami, no? Mga mami? Oo. Mami talaga. Ba't paano yung iba? Parang sa inyo, sa asawa? Although, si Martin naman, talagang grabe din yung attention niya sa mga bata. Pero, syempre, ayoko naman sabihin siya lang. So, dapat ako lang. Ikaw ang nagluwan. Pero alam ko, pag nanay talaga, parang feeling mo, hindi, ako yan, magaling ako dyan. Oo, tsaka nakakabit, diba? nakakabit kasi sa akin palagi si Crixus eh, kasi nagbe-breastfeed. So, ako talaga. Mm-hmm. I mean, mayroon akong question na isip ko. Hindi ka selosa, paano si Pauline kay daddy mo okay lang? Never ka nagselos? Hindi naman, hindi na. Siguro baka kung... maliit pa ako, yung bata pa, di ba? Eh ngayon kasi, para nakakahiya na rin siya. O, parang nakahiya naman para magselos. Natsyo na lahat. Yung relationship kasi namin ni Pauline, para kaming magkapatid na magkaibigan, yung talagang very open kami sa isa't isa, though mas bata na sa akin, yung respeto ko sa kanya bilang asawa ng daddy ko, nandoon. Hello, baby. Oh, well, Shara, meron akong ipapakita sa'yo. Ay, pasapo. Oo. Panoorin mo yung VTR na ito. Oh, man! Ma! Oh! Kulit! Grabe! Kulit! Sarap nung ano. Yan yung pinakamasarap na sound everyday na narinig ko. Mama! Oh my gosh! Eh, bakit naiiyak ka? Wala. Natatouch siya. Bakit nga? Wala. Labas mo yan. Bakit? Hindi, girl, totoo. Pinakamasarap na tunog talaga yung tawagin ka mama. Akala ko dati hindi. Kasi delay ako ng delay. Yoko pa mga anak. Ganun. Tapos parang... Ayoko pa mabuntis. Oo, ayoko pa. Palagi ako nagnanoon sa kanila na parang no, never, not yet. Ganyan, ganyan. Tapos nung nandiyan na grabe na loka ako. O, diba? Magkakakonect kami? Mama. Malapit na rin magmama. Oo oh, nga. Oh, ay, promise. Dapat, iba yung feeling. Malulaga? Oo. Ito naman ang para sa'yo. Sandali. Danica. Gusto ko magpasalamat, no, na dumating si Danica sa buhay ko. Hindi dahil artista or dahil, you know, kilala ka, yung kilala yung family mo. Gusto ko magpasalamat dahil yun sa pagmamahal na binigay mo sa akin, binigay mo sa family ko at sa mga anak natin, doon ako nagpapasalamat. Gusto ko rin sabihin sa'yo na alam ko hindi ako perfectong tao. Pero ang mariregalo ko lang sa'yo na hindi mawawala sa buhay mo, yung pagmamahal ko. Salamat sa pag-pray mo sa akin, pag-aasikaso mo sa akin. Andito lang ako para sa'yo kahit anong mangyari. Mahal na mahal kita. Ano ba? Hindi kasi ano yan, makengkoy. So pag nagsiseryoso, parang nakakapanib.
Oh, nakakapaniba. Hindi ko in-expect na ganyan pala siya. Beth, thank you sa message mo. Na-touch naman ako doon. And, thank you sa pagtatrabaho mo para sa amin. And I love you. Yes. Ikaw, Shara, kung sakali mang lumaki na yung anak mo at mapanood niya to, anong gusto mong maging message sa kanya? Krixos, basta sana ipaprioritize mo si God above everything and sana good boy ka palagi and makikinig ka sa akin and sa kay Mimi and Tatay. And of course, sana maging prayerful and a good citizen. Yun. Kulitin na! At Danica, meron pa daw na sobrang mahal na mahal mong gawin ang pagluluto. Yes! Kaya gagawin natin yan sa Yan ang Morning. Halika na, dali! Okay, yeah, I'm so excited! Yan ang Morning at ngayon tuturuan tayo ni Danica ng tinapabangus fried rice. Ay, charot! Parang nagutom ako. Charot! Kaya start na tayo. Okay. So ito, ininit na namin yung oil. Kahit anong oil. Ayan. Bisa ba yung pagiging komedyante ng mga tatay nyo eh, nahahawaan ba kayo? Yeah. Alam mo siguro, lahal na si daddy mo. Oo, at saka ano, hindi kami girly-girly. Hindi kasi kami, oo. Kikay. Yung ganito, pilit na pilit. Naka-sneakers kami. Oo. Gisa lang natin yung garlic, tapos lagay na natin ang ating sibuy. Mangangamoy garlic ka, girl. Tapos pag medyo yung onions natin, yung medyo nagiging mas clear na siya, pwede na natin lagay yung ating kamaris. Kamaris. Tomato. Oh, ayan na. Na-excite ako. Okay, babay siya natin. Lagay na natin yung tinapa, no? Para maluto pa ng konti. So actually, yung maganda dito, alam mo yung, di ba sa umaga pag nagmamadali ka, di ba? So nasa isang bowl na lahat yan. May gulay, may ulam, may kanin na. So yan. So pag medyo naluto sarap na to, maya-maya lalagay ko na yung kanin. Pwede ka maglagay nung, alam mo yung dinikdik din na itlog na pula. Sarap! Sama na din sa rice. Pwede bang lagyan ng breast milk yan? Why not? O baka nabakain mo sa anak mo? What if meron pa? Parang, di ba? Breast milk, lahat kinahalo eh. Gawin sa natin pastilla. Uy, may kakilala ako sa nilalagay niya sa kape nung asawa niya. Ay! Gayuma ba ito? Grabe naman! Oo nga, totoo yun. Gawin ko nga yun. Lagay sa diba? Kape. Pero di ba, yung lasa nun iba? Ano kayang lasa? Kung ano yung kinain ko, yun yung lasa ng breast milk mo eh. Lagyan ko yung kopi ko blanca ng gatas. Huwag kang kakain ng maanghalala. Di ba ang hirap-hirap mag-ano? Ang hirap-hirap mag-pump, di ba? Parang tawagan natin liquid gold. Naalala ko noon, nasa ano kami, parang nasa labas yata kami noon or something. Okay. Sa panganay ko pa to. Tapos di nag-pump ako ng ano, ng milk. Mm. Tapos wala, nakatulog na yung si Mick, yung anak namin. So, Bisaya. Wala. Eh, matagal pa kami, hindi namin masustore. Si Mark talaga, sayang. Sayang. Alam mo, siya yung nanghinayang. Siya yung nanghinayang kasi nga liquid gold, di ba? Pero alam mo, importante yun na super supportive yung asawa mo sa breastfeeding. Oo. Actually, kasi pag hindi na, wala naman. Na-curious siya. Uh-huh. Sabi niya, ano kaya ang lasa ng milk? Oh, tinikman niya, tikman aminin mo. Hoy, ni sa akin. Pinapa sa battle. Oh, lagay na natin yung kanin. Okay. Bakit parang wala kang apoy? Meron ma. Hininaan mo. So ito halo-halo lang natin siya. Tapos maglagay na tayo ng asin. Ay, ni malunggay, girl. Siyempre, parang nabuhos ko yata yung asin. Last na yung malunggay kasi syempre gusto mo ano pa rin siya. Fresh. Yes. O, bubay, ano na tayo? Malunggay. Malunggay. Oh, favorite ko yan. Marunggay. Yan. Ano ba yun? Lalagay na lang, tumatapo. O, di ba ang ganda nung ano, super colorful. Oo nga. Di ba yung malunggay nga, ginujuicer nyo nga yan eh. Correct. So, pwede mo nang pero marami ka bang naiimbento na luto? Oh, minsan ko ano yung nasa ref, tapos kesa mabulok, isip ka na lang na, oh, sige, ito ganyan na siya. Galing! Pag meron akong kunyari squid, girl, anong gagawin ko sa squid ko? Te-text ko siya, tapos mag-text siya. Tatawag siya. Anong meron ka dyan? Meron akong garlic, ganito, ganyan. Oh, sige, gawin mo to, blah. Ganun siya. Ang sarap naman, no? Pag may gusto ka, tatawagan ako, mo tatawagan siya. Ano ang pinaka-favorite mo nililuto? Ano yung maanghang na kinain natin? Adobo flakes, yes! Adobo flakes? At from scratch. From scratch ko yung ginagawa. Ngayon, hindi na. Inano-ano niya. Ito naman, iyak ka na naman. Humuhugot ka na naman eh.
Nag-culinary school ka, di ba? Oh. Yes, saan? Pero ano na matagal na? CCA. Sa CCA. Ay, ano kailangan mo, Bea? Ay, ito ho. Ako na po. Kaya ko na po ito. Sir. Garnish, Bea. May pa-shape-shape pa. Yeah. Oh. Bongga. Di ba? Ayun. Lovely. Taray. Love it. Tikman natin. Tikman. Matikim nga nung sa'yo. Sino gusto tumikim? Ay! Oh, ay, hindi. Take out ko to. Pwede naman. Isang ano. Umihi nga yan eh. Natakot. Ang alat nung kanya. Matikim nga. Ba? Bakit mo kinuha kay Marian? Alam niya yung ginagawa niya. Mas maalat yung kanya. Aminin mo. Oo na nga, halika na nga, halika ka na. Itikman ko na, dali! Dali, ayan na, totoo na. Saka ang takot ko inantay, ito yung makapagluto din, no? Oo, oh, titikman ko na. Hindi, hindi ha! Ang sarap! Oh. Well, ayan, may natutunan ka na, Bubay, na pwede mong iluto sa iyong... Anak. Oh. Anak. Ay, wow! Partner! Nag-breastfeed ka din. Sa kanyang partner, Danica and Shara, thank you! Yan. Thank you, Yan! Enjoy thank kami! Thank you! Pero ito na, BFF. Paano kaya kung ikaw ay isang ina na hindi mo masabi sa anak mo yung pagmamahal mo sa kanya? Paano kaya kung hindi ka nakakapagsalita at all? Isang nakakaantig na kwento ng isang pipi at bingi na mami ang malalaman natin. Ngayong araw na ito ay isusurpresa natin ang isang ina na hindi nakakarinig at nakakapagsalita. Na hindi naging hadlangin sa kanya para hindi niya mapagtapos na pag-aaral ang kanyang anak. Kaya isusurprise natin siya at bibigyan natin siya ng Yan ang Nanay Award. Ang ganda mo na, ma'am. Ay, thank you. Nanay Heidi, meron ako sabihin sa inyo. Hi, Nanay Heidi. Okay lang daw siya, okay lang. May question ako sa kanya, Nanay Rosa. Hindi ba naging hadlang sa kanya na hindi siya nakakadinig at nakapagsalita? Hindi ba yung parang nanghinaan siya ng loob? Mahirap pa, ma'am, pero kaya-kaya daw. Hindi lahat ng mga nanay ay nagagawa ito. Ano? Saan siya kumukuha ng lakas ng loob? Hindi daw lahat ng mama na... malakas. Oo, sa pamilya daw, ma'am. Ang anak niya, ma'am, is deep in mute din. Yung husband niya is deep in mute din. Pero pinag-aaral yung anak niya na yes. Si Mark Louie. Yes, ma'am. Yes. So, anong pangarap niya sa anak niya? HRM daw sana, ma'am. Ah, HRM. HRM. Oh, bigay mo kay nanay. Thank you daw, ma'am. Nahiya daw siya tayo ito. Thank you daw. Gaano mo kamahal si nanay? Love ko, ma'am. Ang gusto mamatay daw siya, love ni mama niya. Happy? Happy. Ikaw, happy ka. Alagaan mo si nanay. Nanay, salamat po sa pag-share niyo sa amin ang kwento niyo. Thank you din, ma'am. Meron pa. Ah, Nanay Heidi, I love you. Love you din daw. Susunod na, sasalang naman kami ng aking BFF ni Bubay sa matinding bakbakan sa pagbabalik ng Yan ang Morning! Yay! Thank you, Nanay Heidi! Alam mo, BFF, yes. Sa dami na nakain natin kanina, ang sarap, no? Correct! Eh, syempre, kailangan natin pagpawisan. Aha. Yung tipong digest, talagang digest. Kailangan natin mag-workout. Correct! Kaya naman ngayong umaga na ito, in-invite ko tong champion na ito. MMA champion! Wala! Tawagin ko na siya! Sige, go! Si Sir Badong Dumasyan! Hi, Sir Badong! Hi, sir! Natatakot na! Magandang umaga po, Miss Marian. Baka any moment! O, sir, paano ba ito? Sir Badong. Ngayon, tuturuan ko kayo ng fundamental boxing class. Mm-hmm. Okay. Then, siyempre, sa boxing, kailangan natin, in first is footwork. Footwork. Kailangan yung paa natin, never siyang magpapantay. Okay. Kailangan naka-iswala siya ng konti. Mm-hmm. Then, magbe-bend ng konti yung knees. Okay. Tapos yung kamay, nandito dapat. Never nandito. Okay. Tapos yung right, nandito siya sa right na jaw, saka mm-hmm. yung
left, nandito sa left. Kasi pinaprotektahan natin yung Joe. Kasi ang sa boxing, pag tinamaan ka rito, mananakout ka. Ha, agad-agad? Or mahilo ka. Talaga yes, po. Ay, wag! Okay, so yung pag tinamaan ka rito, yung tuhod mo talagang aalo siya. Babagsak agad. Yes. Kaya pala yes. May mga gumaganon pag nanonood ka ng boxing, yes. Di ba? Pag dito talaga, na walang sila ng malay. Yes po. So, nandito na, head down. Apa. Kailangan chin down. Mm-hmm. Tapos yung chin paa, naka... Yan, eskwala. First, ano muna tayo? Bounce tayo. In, out. Pero dapat nakatingin sa kalaban. Yes, yes. Ano yung ginagawa mo, Bubay? Nagba-bounce. Okay. Yan, tama. Huwag masyadong yan. Maluwang. Yung... Okay. Pagka pinoward mo siya, kung ganun kalaki yung step mo, same lang din yung i... step ng kabila para yung balance mo, yung stance ando mo, hindi siya magbabago. Step forward, three. Three. One, two, three. Yeah. Then, backward, same lang. Okay. Kung ganong kalaki yung step mo, yun din yung step ng left. So, one, two, three. Yeah. Okay. Sumusunod lang. Then, okay. Bounce again. Okay? Ah. Yan. Bakit naman nagaganto? Para sa energy ba ito? Ito yung pinaka nagbi-build up para ano ito yung kalaban mo. Para yung ha? Para pang ilang na rin saka yung balance mo saka yung paa hindi siya magbabago. Okay. Okay. Ito yung job. Yan. Yan yung tamang job. Yung shoulder mo, then yung hips magkasabay. So synchronize siya. Yan. Then push. One. Two. Okay. Yan. Okay, double job. Double job. Smart yan. Yan. Pag double jab, pag pinus mong ganyan, ibabalik mo siya sa dati. Then, para siyang may shock absorber dito, then pupush mo ulit. Yan. Yan. Mabilis yan. Lang. Good, good. Yan. Ba't sa'yo yung... iba? Nakakadistract kasi yung mga shimmering mo sa paa. Ay! Yan. Yung right foot yung magpupush. Ay, naku, Buban. Okay? Yung straight. Ito yung straight. Tamang straight. So, yung kalahati ng katawan mo, naka-twist, tapos nandito yung weight mo sa, dadalim yung weight mo sa unahan, sa left. Tapos yung bewang naka-twist, forward yung paa, tiptoe. Tiptoe. Okay, tapos balik. Pagbalik mo, yung pa rin yung balance mo. Okay. Same pa rin. Opo. Okay, ready? Go, straight. One. Okay, balik. Two. Yan. Ay, ang artig. Ba't gumaganda na ako? Okay, ngayon, gagawa tayo ng, Miss Marian, Buba. Gagawa tayo ng combination. Sige po. Jab straight. One, two. Okay? Ngayon, pag jab, pag nag-push ka, yung jab, tinulak mo siya. Ngayon, pabalik pa lang to, tinutwist mo na tong katawan mo, yung kabila. Sa lili. Okay? Tapos, balik sa dati. Ngayon, okay. Bounce. Yan. One, two. Yan, twist pa. Again, one, two. So, Miss Marian, go. One, two. Okay, backward, three step. Bounce. Yan, forward, three step. One, two, three. Yan. Ngayon, gagawa tayo ng pag-ibig. Hirap pala maging boksingero. Daming steps. Okay. Diba? Again. One, two, forward. Ang hirap. Okay. Ang hirap pala! Yeah, so, akala kasi ng iba, madaling pag nanonood. Basta makasuntok lang. Oo. Oo. Yes. So, ibig sabihin, napakahirap palang maging boksingero. Yes po. Yung pinagdadaanan ng yung ensayo. Ano yung pinakamahirap na training mo bago mo nakamit yung 57 na panalo ka, kuya? Nag-sparring kami three times a week. Parang laban talaga. Talaga po? Pag bumagsak, saka lang, titigilan, naalalayan. Tsaka baka matamaan mo. Wow! Kaya naman, dito sa studio, saludo kami sa'yo, yes, sir! Yes. Sobrang disiplina. Thank you, Coach Badong! Sa lahat ng mga mommies na nanonood sa atin sa kanilang mga bahay at syempre sa ating studio audience, thank you so much. Correct! Thank you very much sa women's group ng Barangay Bahay Toro Project 8 Quezon City! At syempre, like nyo lamang po ang aming Facebook, Twitter at Instagram account. Lutuan, pintuhan, at kahit may suntukan, kaya ni Marian. Kaya, kaya-kaya nyo rin yan! Kaya naman magkita-kita ulit tayo bukas sa Yan Ang Morning! Ipabalik po natin sila.